Hello guys! Welcome back to my channel. Today, grabe po ang snow dito sa amin. Very bad is snow dito. Ang dami oh. Yan ang aking sasakyan. Punong-puno ng snow. At saka, nag-snowstorm sa Minnesota. Kalalabas ko lang galing ng trabaho. Dito magkuha muna ako ng mail. Check ko ganito yung mailbox namin guys dito sa aming sa neighborhood namin. Ganito lang yan siya. Tingnan ko yung mail kasi mayroon akong hinihintay na sulat. Ayan. Nakuha ko na. So guys, grabe ang snowstorm sa amin. Bali, I think this is like 10 inches here. 10 inches. Parang 10 inches siya. Oh. Yan. Damog yung snow. Alright guys, thanks for watching guys. See you in my next vlog. Bye!